nanghihinayang ang 75-anyos na retired nurse na si Norma Perpuse matapos siyang mabiktima ng mga miyembro umano ng budol-budol gang sa barangay Kalumboyan, San Quintin, Pangasinan. Tatlong sospek daw na nagpakilalang product endorsers ang lumapit sa biktima. Nakipagkwentuhan daw ang mga ito kay Perpuse hanggang sa mabanggit niya ang tungkol sa isa raw safety device sa tangke ng LPG na binili niya sa isang kumpanya noong nakaraang taon. Hindi naman daw magamit ni Perpuse ang naturang device kaya gusto niyang mag-refund. Sinabi raw sa kanya ng mga sospek na tutulong sila para maibalik ang pera ng biktima. Ang kanilang pag-uusap, umabot sa puntong nagtanong na raw ang mga sospek tungkol sa mga alahas ng biktima. Hanggang sa hiniram ng mga sospek ang mga alahas para daw isa ilalim sa anilay laser procedure para makuha raw ang serial code ng mga ito. Baka may inano sa akin kung bakit sunod-sunuran na kung sinabi kong ayoko na at pagod na akong maghanap ng mga resibo. Wala na akong resibo, sabi ko. Eh, ngayon, eh, ano naman, mausin mo magsalita ng mga iyan. Hanggang sa sunod-sunuran naman ako. Sumama pa raw ang kasambahay ng biktima sa mga sospek para bantayan ang mga alahas na dala ng mga ito. Hanggang sa... eh paglingon ko, e eh, tumakbo na po, na, tumakbo na po siya. Mm -hmm. Yun lang po. Gamit yung... Gamit po yung motor po, yung sasakyan niya po. Tinangay ng mga sospek ang mga alahas na nagkakahalaga ng 200,000 pesos. Please naman, maawa naman kayo, pakisulin naman yung mga gamit ko at hindi ko kayo kakasuhan. Basta suli lang ninyo, pinaghirapan ko ngayon at wala na akong hindi ko na bababa, hindi, ko, hindi na ako makapag-ano ng gano'n. Maawa naman kayo sa akin. Inaalam pa ng mga otoridad kung may kinabibilangang grupo ang mga hindi pa pinangalan ng sospek. Tinitignan na rin ang mga kuha ng CCTV kung saan makikita ang pagdaan ng mga sospek. Pag na wag po tayong magtiwala, lalong lalo na yung magpapapasok sa mga taong hindi natin kilalan. Glam Kalikdan Dizon, Nagbabalita, Pilipinas.